Yo, ito si David at welcome back sa Sneakers Yo. Ngayon, i-review natin ang Air Jordan 13 Flint 2020. Tara! So ang i-review natin ngayon ay isa sa mga pinaka-classic na Air Jordan silhouettes of all time. Pero bago natin simulan yung review, share ko muna sa inyo kung ano yung history nitong Air Jordan 13 Flint. Ang Air Jordan 13 Flint ay isang basketball sneaker na unang na-release noong 1998. At ang Flint colorway ay isa sa mga original colorways ng Air Jordan 13. Ang design ng Air Jordan 13 ay inspired sa isang panther na based din sa isa sa mga nicknames ni Michael Jordan na Black Cat. Sa ngayon, meron ng tatlong retro versions ng Flint colorway. Ang unang retro version ay noong 2005, tapos nagkaroon ulit noong 2010, and after 10 years, nagkaroon ulit ngayon 2020. Ang kakaiba dito sa sneaker na to is never nagamit ni Michael Jordan itong colorway na to sa isang basketball game. Actually, nakaschedule si Michael Jordan na gamitin itong Flint colorway noong 1998 NBA All-Star Game, pero for some reason, hindi yun natuloy at ibang colorway ng Air Jordan 13 yung ginamit niya. Pero surprisingly, kahit na never nagamit ni Michael Jordan itong colorway na to, na-consider pa rin yung Flint colorway bilang isa sa mga pinaka-classic na Air Jordan 13 colorways. At ngayong alam nyo na yung history at kwento nitong Air Jordan 13 Flint, simulan na natin yung review. So, simulan natin yung review dito sa lateral side. So, makikita nyo yung navy blue na fabric na may dimple finish. So, meron ding 3M material dito sa fabric na to. Sa ilalim naman ito is gray na suede. Tapos yung gray na suede tumuloy dito sa midsole. Tapos sa midsole, makikita nyo rin yung white na rubber. So dito sa ankle area, makikita nyo yung holographic piece na may Air Jordan na branding. Inspired tong piece na to sa mata ng isang panther. So dito sa toe box, merong white na leather. Tapos sa taas nun, merong black na tab na merong word na Jordan na naka-embroid. Sa medial side, halos parehas lang naman din kung ano yung nakita nyo sa lateral side. Sa heel area, halos ganun din naman. So yung outsole, combination ng black na rubber. Tapos meron ding white na rubber na may herringbone pattern. Sa gitna, makikita nyo yung carbon fiber na material. Tapos sa lateral edge, makikita nyo yung circular branding ng Jumpman logo. So yung laces nyo is a rope style na laces. Yung bottom part ng tongue is a tumbled leather na may perforations. So upper part naman ng tongue, makikita nyo yung Jumpman logo na naka-embroid. Bali, navy blue na fabric naman yung ilalim ng tongue. Yung sock liner naman niya, navy blue din na fabric. Yung insoles naman, bali, navy blue. Tapos merong Jumpman logo sa heel. So, pakita ko rin pala sa inyo kung ano yung itsura ng shoebox ng Air Jordan 13 Flint. So, ito siya. So, yung buong box is color gray, tapos merong red the Jumpman logo sa cover. In terms of sizing, bali, nag-base ako sa Nike size ko na US 9.5 at based sa mga reviews nito, nag-half size down ako. So, US 9 naman yung kinuha ko at para sa akin, okay naman yung fit. In terms of comfort, masasabi ko nga okay siya, meron siyang enough na lapad at haba para makapag-expand yung paa ko habang naglalakad. Ang isa din sa napansin ko is kahit na mukha siyang malaki or chunky, magaan siya. In terms of quality, masasabi ko nga sakto lang, yung leather dito is a synthetic, tapos may nakikita kong excess na sinulid, pero para sa akin na wala namang kaso yun. So overall, happy naman ako kasi nakakap ako ng retail price ng isa sa mga original colorways ng Air Jordan 13. And ang asti kasi kahit na never nagamit ito ni Michael Jordan, na-consider pa rin yung Flint colorway bilang isa sa mga pinaka-classic na colorways ng Air Jordan 13. Pero kayo ba guys, ano bang masasabi nyo sa Air Jordan 13 Flint? Feel free to share your thoughts sa comment section. So that's it. Thank you for watching and sana nagustuhan nyo itong review na to. Kung may questions kayo, recommendations, suggestions, feel free to share them sa comment section. Muli ito si David and don't forget to subscribe. Salamat!